Inangalay ng alay ka, ilang namanis. Nasulang isang kanyang magandang bangis. Ang isang tayang ko ng limang tingkatin. Ilang namanis, ay tiyo na lugis. Ay tiyo na lugis, tayang ko tiyo na kumatis. Kaway isa dili, masimayang-sayang. Unyo kaway isa din, kaway ini, nakakawan. Uy, maglabi kay malayang imalan. Tugtog na sa kaon, hindi kapasilan. Tiyo lang kailan, tiyo lang lakaya. Tiyo lang ang lakman, tiyo lang sa ibaan. Everybody! Nangalay-ngalay, nainom ng hudyang. Hagi kong ang mundo, si mayang-sayang. Ayaw na gawin na mag-aala. Pag kami puno kong ang nakalamoy. Tiyo lang marang, tiyo lang buwahan. Tiyo lang uyang kaya, tiyo lang pag-wispa. Ayaw na ako isang puno na yung mahanggaw. Siya sangay-sangay inay kayang naranggaw. Isang pagkita na yan ko pahulang daw. Kalimot na isang puno na nagdadaw. Tiyo lang nagaw, ay tiyo lang ang baho. Pagkulang ibang pagdayan mo, tiyo lang nutaw. Uy, panginoon na dayang ito na mapanginadan. Uy, ayan lagi umya mo dayang kinadoomanan. Uy, happy group ito ang nalanon. Nasinahon lagi,